Paano? Buang sila. Gaga. Guys. Ganyan. Dito. Huwag mo ko iwanan. Diyan tayo ka. Diyan o. Akit ka sa taas? May aso naman dyan. Kasi dyan ako hinabol ng aso malaki. Oo. Diretso na. Bahala ka. Pag may ahas, mauna ako tatakbo. Uy, bakit ito ililigtas? Mamaya ako mamatay. Sayang naman ang buhay ko. Uh-oh. Gusto ko ipatuklaw sa ahas. Hindi alam na. Hanggang doon lang tayo sa gitna. Bakas na lumipas. Tamsak. Sinaksak. Sa bakas. Hiningal ako guys. Pagod guys. Susunod pa ba ako dyan? Ito yung guys. Ito ang hagdan guys. Ito may story to guys. Kasi noong unang panahon guys, ito hagdan na to, sikat dati to. Kasi lahat na dito, nagliligo dito. Dito sila dumadaan. Gagaling din sila doon sa taas. Doon sa kalsada. Bababa sila dito. Enjoy sila. Lumipas ng ilang taon, naluma na siya guys. Nung naluma na siya guys, wala na. Yan guys. Kaya dito guys, pag umakyat dito ng hagdanan guys, mabubuang guys. Nakita nyo, nabubuang na. Yan, yan. Akit pa ba ako dyan? Akit pa ba ako? Ha? Ha? Guys, nakita mo naman yung, nakita mo naman yung guys yung ano ko, yung lugar na pinuntahan ko, yun o, yung sa baba. Ganito guys. Hinihil ako guys. Mamaya. Yan guys, ang ganda view yan dyan guys. Yan o. Uh-oh. Nakamit na niya yan guys. Nakupuntahan na talaga namin guys yung mag-asawang bato, sa yung hagdan. Matagal na namin to gusto na puntahan. Napuntahan na namin, kaya lang nakapagod din guys. So, pakita ko sa guys. Oh, galing kami doon. Punta. Oo. Oh. Ito ba? Yun yung gamot ng ano eh. Eto, tuloy-tuloy to siya guys. Ito yung hagdan kanina na inakyat namin, no? Yan eh. Tapos, paakyat yan, papunta doon, no? Ayan. Kaya lang may harang, bawal na tayo. Yan, bawal. Ano nangyari sa'yo? Grabe, napagod ako. Grabe. Mataas kasi. Oh. Iyan guys, oh. Layong-layo. Ano yung sakayan namin, oh. Sakayan namin, guys. Dito mo dun. Ayan guys, yung hagdan. Paakyat na yan, papunta. Pag yung dulo, akyatin talaga yan. Kalsada na daw yan, doon sa ano. Pero marami ka pang dadaanan dyan bago makarating ng kalsada. Guys, akit pa sana kami doon guys, kaya lang napagod na ako guys. Tara, ano na tayo? Bababa na tayo? Ha? Baba na tayo. Kasi nakapagod na eh. Hindi ko na kaya doon sa taas. Gusto ko pa nga sana mapunta sa taas, kaya lang nakapagod. Guys, tara. Baba na tayo guys.
ang puta. Yan ang resulta mo kakaakyat dito. Nagaganyan ka na. Mahirap pala dito pag umakyat dito kasi pag bumaba hindi na matino ang pagbaba. Pilay-pilay. Ganda dun, oh. Oo nga. May hagdan din siyang ano. May hagdan. Hala! Kuhang-kuha sakto ba? Kuhang-kuha sakto yun. Kuhang-kuha sakto yun. Ayan, nangyari sa kanya guys. So, ayan o. Kuhang-kuha sa akto yun ba? Yun o. Ebidensya yun. Ebidensya. May evidence ako. Uuwi ako. May evidence ako. Baliw mo. Sigurado yun. Ano to? Video na yan. Pwede naman i-edit ko yan. Puputulin ko yan. Akit ka dito, babes. Babes. Maganda dun, oh. Yun, oh. Doon ka. Akit ka dun. Maganda dun. Ano na yun? Sige, huwag kang pumunta doon sa Marupok. Baliw. May kabuang. Tago dyan. Tara. Bye-bye guys. Gago, dito pala ako nag-upo-upo. Puta. Diyan pala ako po sa ihi niya. Bye-bye. Init mo yun eh. Bye-bye. Punta na kami sa bangka namin. Kung gusto nyo pumunta ng Arila, Batangas, chat nyo ako. Type nyo MRC Anilaw Resort. Ayun, hours. pag gusto nyo mapuntahan to, chat nyo ako. Tapos, itutur ko kayo dito. Kasi dito, pambira lang nakakaalam dito. Maliban ako kasi mahilig ako sa mga adventure. Tapos, simple lang ba to kung gusto nyo makita yun? Pasyalan namin din namin ni Joy para makita nyo na maganda doon guys. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye.